Street. Ito po tayo sa near Alcott Mall. Yan po yan ah. Minsan lang tayo pumunta dito sa bayan, kaya pasyal-pasyal muna. Wow, water fountain. Wow! Yan po yung Alcott Mall. Dito po yung pinaka-Alcott Park. Papunta na po tayo dito last time. May kasama pa ako isang Pilipino na nakauwi na ngayon.
Yan lang ako nakapasok dito sa pinakaloob. Ang ganda pala. Ito naman yung kabilang side niya. Dapat na po yun. Ganda rin dapat po siya. Yan po yung Alcott Mall, nasa left side na yan. Nasa right side naman po yung Gala Mall.
pupunta naman ako din sa malapit sa side. Basta may tawag.